Ako karon sa Apukon mga boss, na Adreo Regional Hospital. So sa mga kabalo mo ni pinakadako nga hospital na public diri sa Tagum. So mga COVID patient dira ginadala. So iwas sa tatra. That all her dreams would come true. She was only 17 when Pretty Thurman came offering that. Another New Year ride. First, today is Sunday, January 3, 2021. First ride. Dili naman siya ride. Motovlog lang day. Idol naman ko. Tara. So let's go. Time won't stop, so gonna get on the ride. Twisting and turning through life. No matter how rough it gets, I'll get by. Home moves with me where I roam. It's in every dream I make my own. I'm never alone. Karon is alas 4, apit alas 5 mga boss. So, ride ko ananta, motovlog. Diri ra gud sa Tagum, putlibot ta. Unsa ato ma-vlog, ma-content. Solo rides. Ayun, medyo busy na po. Agawan sa New Year. Busy na kayo, busy. Ang uban ngaligog dagat, ang uban nara sa balay, diba? So yun. Tara dito. Vlog. What's up mga boss? Welcome back to my channel. It's your boy again, BCI Explorer. So I'm back again with another moto vlog. So tara mga boss, short ride lang ta mga boss. So New Year, palihita. Karon is January 3, 2021. So tara, ayos kayo mag-rides karon. Ay, orange sa traffic. Dili green. Wala traffic. Nice, gipalong nila. Idugay kayo mga traffic dito. So nice. So samantara na to, alam na to. Plano na ko, mapalupad ko drone. So dugay na niya akong drone ba, aning lupad. Ambot kumulupat man ni. Testingan. So tara. Dili man siguro mangita ko kuan. Pwede ka lupadan. Kat nangatol na ko ba, alam na kay rides. Pero ko'y kauban solo gaming sa taron. Ang uban DC pa. So di ba? Tara. At least natay pang content, pang upload. Asa kayo nindot mo balupad karon ng drone? Wata kayo balo kung asa. Ngita. So kumusta mga boss? Unsay tirada na ron pag uman sa New Year? Ang uban siguro nangahubog or hangover pa. So simple na lang, tamba na lang hangover mga boss. Kuha lang kamunggay mga boss, or apilan po ni mo noodles. Namin na kayo na ulasan imong hangover na. Good morning mga boss, good evening or good afternoon sa kinsa may nagtanaw sa inyo. Salamat kayo. So tara, atong trekkingan ning year 2021. Itatag spot nga lindot paluparan. So tara. Dahil na siguro ito mga boss. Ayun mga itong kuhan good.
Para magkaulan nun. Ayan, dari na ta palupad. Okay na nga to. Nakakaroon sa Apukon mga boss na Adreo Regional Hospital. So sa mga kabalo mo na pinakadako nga hospital na public diri sa Tagum. So mga COVID patient dira ginadala. So iwas sa tadra. Itatag spot diri nga pwede malupadan. Dali ang hudta. Nangit. Na si bossing lang nato. Boss, pwede ba mo hangyo? Palupad ako drone kadali ba? Nga ako gipalit. Ako lang testingan. Kadali ra jud kayo. Dito ra ko bet sa layo. Okay ra. Salamat ka. Dali ra. Praktisan na ako. Salamat. Yes. Hi. At least nata icon approval na pwede di ay. Hehehe. Job. Matest na natin yung drone. Kaya marag tugay-tugay na wala nakalupad. So try na ito mga boss. So mga boss sa mga kakabalo mo ni Energy Park. So or E-Park nga ginatawag diri sa mga sa Tagum. So siguro karon partially or close na siya. Ay mga tao na uban na mohangyo, labo na mag-jogging, pwede ra. Pero kanang mulag-lag lang ka diri, bawal pa. Kaya siyempre sa COVID, di ba? So yun. Asa ta, kita tag spot na ayos kayo kanang ang ninduts. Sa mandapit. Dito siguro. Dito sa main stage para dito makaabala. Joke. Okay. Ay salamat. Nagani ka pwede. Mana mga boss? Lulu, slide kayo. I hope na nagustuhan yung mga boss ha. Atong mini drone flight. Nagadagan ako kapalupad ba? Yati. Sila slide da dre. Patay tumba na ba tani? Ay! May bangag. Gag. Taga ka dara, patay yung motor. Pwede pa tayo mag-jogging. Tamat! Terus kaya siya pangalan mo boss? Peter. Peter, salamat kay Peter. Ano? Peter, boss. Ayos. Dito lang ako yan ng video mga boss kay until next upload na po na to. Behind na po dito. Vlog na po ito. More mo dyan na. So, wala pa ka nakasubscribe mga boss. Hit nyo na subscribe button. Kung nagustuhan nyo itong video na to mga boss, hit nyo din ang like. And para ma-update mo mga boss kung gano'n sa ako mag-upload, kaya kasagaran mo good. Bisa naka-subscribe na, hindi na mo gawa sa inyong feed sa YouTube. So kailangan pa ninyo search ang pangalan. So kapoy kayo, i-hit ninyo ang notification bell button. At kana siya, mau na i-hit mga boss para ma-notify mo sa next na akong upload. So dito na mga boss, as always, this is Bisaya Explorer. Sige na kung always diba, makikita nyo as always, this is Bisaya Explorer. And always remember mga boss, ride safe and yeah, Happy New Year! Peace out!